Pero sa kada saksak, bira, saksak, bira, plano na akong tuluyan ka. Plano na akong tuluyan ka. Oh. Aba, di pa ba halata? Ikapila na giluba. Ikapila na akong ni giluba. Ang dugo ni baha, abi ninyo og nawala. Gihunong lang nakuhug na para lang i-check kung buhi pa ba ka ha. Yan, sayang suras na. Sa ligram ni sa crowd nga bayas, tas napay plano mo dulas pikas, kaya di man ka daw sa kuwag sag manikas, puro mima di kabaw mamariya sa kapariya, sa paong unig chinilas, kunilipatas, nilipatakat, sa mutibay sa ulo, parang dugo, ipawas, ug agas. Mas mati na to karong gabi una sa pagkabanhaw. Naan nagyapon to sa Tigay Bar and Restaurant. Nabaka na to guminyo bay. Terapunto, Dimension, pagkabanhaw. Dito sa Tigay Bar and Restaurant. Salamatan to mga major sponsor. Salamatan na to Hope Treats. May naghatag sa tungkod sa karong gabi una. POB Sigma Fraternity and Sorority, Kalinga Local Brand PH, Spinwise Looting, Inshallah Valencia Enterprises. Kung kita mo, construction supply para sa inyong balay, Inshallah Valencia Enterprises. Kogi Gama, perfume, Pitik ni Bulldog, i-subscribe, i-like ninyo na. Also, usap ni sponsor sa ito, nagsuportas itong event karon. Attorney Pipito, Vice Mayor at Tumiti Pipito o napapili siya pagka-mayor. Suportahan na bay. Okay! Hindi na maglangan. 3 rounds. Gikan sa kontoo. Gikan pangantukan. POB Sigma. Magsaba. Para kay SG. Ay, shoutout. Shoutout ko man ng Bubong Aquino. Bubong Aquino, Rodon Villahermosa, sa akong kauban rin, kailangan mo. SG Pangantuan. Obviamente kasi ko. Ikan sa kumala, ikan pagmalay-balay, TVS Tracy, may saba para kay Christian. Yo, Christian Day from Malay-Balay, TVS Tracy. Salamat guys sa akong mga amigo, ako pa na ako rin. Ipan, yung spacer mo. Yung sipan, salamat po dahil sa mga tao na natin karon. So, atong i-kwento sila kung kinsa ang una silang duha. Sa katong mga tropa nato dito ay pwede mo patuod diri kay dili sila mag-mic para madunggan niyo ilang mensahe. Ilang Ari, patay. Ari. Sino, gising mo na. Daog si SG sa Quintos, ipili niya mauna si Christian. Unang round para kay Christian. Round 1, game! Sige, sundan na ito ang istorya. Puro linyaan ng puta. Alam na, skill na akong magpaka-Koreano. Ala, sige, ibida. Basin trip lang nimo magpakatawa. Buhaton lag anggel akong talento, kaya di man niya makaya. Oh, aksyon nagkataranta. Ning stalker nga tanga. Mga linya mabalasa ba? Giunhan lang taka. Pero basig pa lang pagka-vlogger, imuhan ng ipuna. As usual, di ko angay matingala para lang nakaikatira. Kailangan pa niyong buklaton kada pahinas kung kaagi o istorya. Pero salamat sa inyong pagsalig at suporta. Kamu ang hinungdan nga nung hangtod karon para yung pagbatil diri sa liga. Pero boss, pangutana, na-short na ginay kas mga MC? Nga nung taong bato naman po ni? No man lang gani ko itong A to Zingkaraan, di ba kakuha ni Gabaan? Sa kadagan pwede hatag ni mo nga kalaban nga nung kaning caveman pa man. Oh, taong bato, caveman, primal ang animal. Pero sa tinuod lang, yagin akong kapindi. Pero ni padayon, ugwa ko nagpatumba. Ni samot akong pagkagutom sa eksena, kaya na ako na pangalagaan ako standing diri sa liga. Wa ko'y pakimapildi diri Ang ako lang nga malipay sila. Ang kaso lang pangutana, ug mo salir ka. Kasi SD na niya akong kalaban. Bong bisag ka ni security guard, yung issue ano shotgun, kabahan. Kay diri ka nga site, magripuhan. Mong dapat ka ng kilabutan. Kay pag ako na ang magka-site sa imong atubangan, makita nimo si kamatayan.
Kita nimo si kamatayan. Gipakitaan ra mo wordplay sa dula. Oo, nasa ako ang word unya siya ang gipakitang gidulaan. So this game, motherfucking lame ni Battle ka. Para lang sa fame ako ni Battle para i-dominate ang game. Round 1 para SG. Round 1 para SG. Yo, game. Game 1. Game. Okay na ba? Kumusta? Okay na ba? Nabalance sa bang Matrix, brother? Eh kung dili ato ning ibangin. Lubong pa nato, 6 feet under. Samot na kay walay bouncer. Sa kung kagutom sa liga, mga appetizer. Wala man ni matsen sa tabang pa sila gawing squeezer. Mas dati, medyo asig, nag-run out. Dagang nag-back out. Dagang MC ang naipit na amang mga lalaki yung mag-chok. Murag na smoke G-epic. Mga dughan nag-uot pero kabalumantang. Isa ka sa nakasaksi yun sa akong abilidad karong bidayo para manghasi mo sabay na sa syudad. Sa mga pangandoy gihangad, may mga taong sa paghahagbong gaagad. Sa mga pipilang misalig, salamat ninyo brad. Sa usahay, sa kagahay, mulubad. Sa mga taong naghulat, magbilin bag-uwat. Sa mga barang kaupat, bilang ilong, patinaw, makanlak! Oh, kay gaya, animal. Pilipino, tipikal. Food trip, carnival, dula, illegal, kundi bias. Kalugar, kung may sagol, technical, chemical, lugi ning way klaro gangal, mga banat critical, halang gabukal sa Portugal sinal dapat kabalo ka mo lugar. Ako ang tinuod nga bahad sa liga. Boss Base, si Boylar, ipasaga para sa badibag, may isara. Ayaw ko pensa, kumautan yung pasensya. Bukod mga tsamba, lamay kay kailabas, ang buwak may tsansak. Yeah. Kaya technical niya akong duwa, grabe ka brutal, law mo hiwa, batasan animal, uli pahawa, mala, GB sukal, wise ka, sureball ka na tira, pangatukan hit ba ni Bay, nanakas kong lista. Round 2 para Christian. Boring animal. Tang ina. Pero kamusta? Di ba ikaw tuniin nga classic game rata? Bugok ba ka? O saan ni mo pagkahayra kung puro classic ra ka? Pero sige lang, okay ra. Sa pagkakaroon, you need more practice. Kapag kung usapan rank game lang, malabo kang makasabay sa akua. Malabo kang makasabay sa akua. Mong kaniin yung gisalang, makabati ni kahalang. Piktusan sa bagang sintaplado, ipakamang. Ako na ang musimplang, guba ni maharang. Di ni matahawag, ay ito ay disampag. Di-vape akong kaatbang. Di-vape akong kaatbang. Dapat nakuha nga info kung sa FB niya. Siya di ay si Boss Baroy SG. Hanip tangina. Kupal ka ba, boss? Ako, di na ako kailangan magpakakupal para tawagon lang og boss. Kaya di lang ko basta bossing, Brad. You just need to give respect pagkaatubang na nimo ning God. Pagkatubang ninyo ning God. Mong inyong mong kaning Chris, makita ninyo ning mudulot. Madungog ninyong agulo sa kada pagduot. Sa kuang pagbira, kasakit imong madama mulugwa ang imong mata, mubulag imong kaluluwa, o habwaan ta kag bituka. Gusto unta ko mo komedya, pero panglahong akong karisma. Kung ay mo katingala, kung mga mata na ako magbaga, magkalayo ang mga letra, magdilaab sin tablado, sa kada pagsampa kay nabaid na ni Chris nga daladala, oh, kabalo kong dili direkta, daghan og pakurba, pero sa kada saksak, bira, saksak, bira, plano na akong tuluyan ka. Plano na akong tuluyan ka. Oh. Apak, di pa ba halata? Ikapila na giluba. Ikapila na ako nga ni giluba. Ang dugo ni baha. Abi ninyo og nawala. Gihunong lang nakuhog na para lang i-check kung buhit pa ba ka ha. Round 2 para SG. Saan yung bata? Sige na magsiyagit. Sige, nag-away ni mo. Tingo agresibo pero walay punto ng sismo. Mga linya wala pa sa pwesto, wala kay tis bro. Pero hindi kayo bisto nga illegal nga bisyo para okay ra sa lispo. Musabay pa sa kong ritmo. Pildi man ibig wala pa ibit bro. Ay tuwag ka si boss. Way humor tas puro starter. Sus kung gahay anong naman ko boss please. Tion sa agtang taas ka mo tayo po boss kaysa mo palag walay pulos. O surrender na. Tuter ba? Bitsi hanggang na nagaki. Pusir ka, lusir ayat si pangagbatil game over na. Nagpalista rin sa liga ni Boss Benz. Pues tubuti boss kung Valencia sa Pikas. Kaysa asa itagbo ako ang Valencia pero hindi matudas. Wordplay Valencia. SG versus Christian.
sayang sa oras na. Sa ligram ni sa crowd nga bias, tas nga pa'y plano mo dulas pikas, kaya di man ka daw sa kuwab sa manikas, puro mima di kabaw mamariya sa kapariya, sa paong kunig sinilas, kunilipatas, nilipatakas, multibag sa ulo, parang dugoy pa awas o agas. Paghatag pa na sa matchup, abi niya siya mo'y labaw. Christian nga badyaw, amaw nga hanggaw, karong nagtagbaw, tas pagkabannaw, mapuno na yung plansaw, halas ang punchline pagtagbaw. Banga kayo ng piste. Sa imong libil, di na ko manaog. Tanga kayo ng piste. May tagdi na maanod sa kakusog sa umbawd kung doon ni surado, tas bias ang crowd, ako na inidayo, sa kilan yung out. Pangantukan og malay-balay ay palabig syagit na natastunga, di na bulangan. Sige ako man kinumo imong masaod. Round 3 para kay Kristen. Wow, pakunda ko nagsinilas. Buwang ng sapatos ka sana pagkapaksinilas. Tanga ka ba? Round 3 game? Round 2. Naging madrama yung paksa. Kaya ngayong nagseryoso, pagtungtong ng entablado, ako ang mga ngaso pagbitaw nitong si Bat, walang mintis ang asintado sabay hataw palakol, puputulin ang iyong ulo, ibabalot pang regalo, babalato sa pinuno, patay itong mananakop, mali ka ng pinasok, hindi mo natusakop, ito ang aking teritoryo. Pero sa pinanggalingan mo na tribo, di masasayang yung sakripisyo. Di mawala ang iyong dangal, bibigyan kang parangal. Bilang isang hangal, padalos-dalos kang lumusob sa gubat ng kanibal. Ito ka sa tagay, selebrasyon at hindi lamay. This man will take shot, but I forgot the shot glass. Get some mugshot, aiming rifle at your head. I got red dot, matek headshot. You're just a dummy on this stage. Ayoko sana na mag-rage, so papaulanan ko to ng bala parang nasa shooting range. Parang nasa shooting range. Kay gikan ako sa north, di biyahe pa dulong sa south. Di dayo rap battle underground, di familiar mga crowd. Itong lazy, magiging crazy. Pinaghandaan ko lang sa paraan kung saan ako komportable. Bong sakto imong gipili, kay pag abot sa ako, di na nimo need og PC para lang magbigti. Kaya wag kang magdilusyon sa delikado ang iyong sitwasyon. Magulo pa yung utak, kaya wala ka nang maisip at makitang solusyon hanggang sa nahulog ka na lang sa ginawa kong patibong na matatalo mo ako, pero katang isip mo lang yun. Round 3 para kay Zin. So ano, pagriba, Tagalog man to. Ayaw pag Tagalog. Round 3 game. Baliktaran, wordplay. Abisig may ilak. Pero sige, kada duol sa luod na kinumong mo kunik. Sa palad nga lapad, tilo kumukulit. Huy, bubo, ub-ub kada. Kandos og duslak, kining bulok, kulub sa badibag, dasok, pagkurap, parok. Pag sa akong paon mo kagat, tagat ning pahak. Yes, react accordingly. Because our skills were quite different. Yes, definitely. I got whole rhymes and multi versus overtime and hornies. Yes, exactly. And you know what? I am the best among the rest. Should I kill this with pure bars and supreme best? You wanna try this? Disgrace, useless. You're this, hopeless. Full blast from full plates. Who's next? Ato Cyber and Unix. Backbars in Puran Sarix. Who's this? SG versus Christian, dapat pansupan nga senaryo. Sa akong ligas ni kani delikado, bisik sa edukado, tarantado, paminaw ako'y amo. Tapaw magaw kaayo, di nababanaw, walay makitang ikaw, diretso ka purgatorio. Mga linya, walay sustansya. Kumpara sa akong punchline, maladamsa. Ayaw, tawag na mo kabulansya, kay gamay lang ako pasensya. Mga linya, walay sustansya. Kumpara sa akong punchline, maladamsa. Sa tawag na mo ambulansya. Kaya abi na ako naminaw. Dapat obvious na gamay na lang ang partida na wala pa. Di ka pwede masakristan sa Christian sa Gislang kay sakit ang kabaturan nga. Dugay na kadiri murag duwa kay natunan. Ako pa'y isuklan. Upload pa kastundan sos lang sure ang kadaugan. Pagsamahan ko kayo, nalingaw ang mga dulo naman. Gaya. At mga dula, katawag ito tanan, misaksi naman. Ano ba, grabe ka sulit yung dula. Isa ko ba, magsama kung tanin ang mga dula. Judges, dari mga judges.
Derek Beans, Samuel, Bert Buds. Dari. Yo, Jerry from Shroomverse and White Panther Records. Sa ako lang ba, makita lang kung grabe kapulat ng mga linya ba. Galisan ko judge yun. Kailan ako naduwa. But, sige ba. Sa ako lang, round 1, iyatan na ako kay Pana. Isuda kayo. Isuda. Iyatan na ako kay Pana. Kay... SJ. Sabi ka ko niya. Yung advantage ko sila itong round 1 is direct yung mga linya. Para lang din sa iyahan. So it means, sinulat yun niya. Para lang sa iyahan. This is general bila para sulat. So it means, palit siya. For kanina lang siya nga battle. Diba? So round 2, muntong nakalisod ko. Round 3, ihatan na ako kay Christian. Grabe ba? Grabe ka bukatan ko. May... Nato bro, dapat yung mga pagkasulat bro, grabe ka, the best to ba yung linya. Okay, ito ba grabe. Wako may muna to ba kasi grabe ka buka kay Yellow Park. Pero grabe ka buka ng round 3 nato. Sa yung pagka-direct sa the way yung pagka-wordplay and uban pa mahalan, yun na buka dito siya. So round 2 ko nakalisod, dito ko So maybe nagkaroon ako kay sige men. Maybe kay Christian na Christian. Yung mga nagkaroon sa Walay bias. Yo, sa Grand Line, sa aking pangatupan PWC. So, round 1 ba yatang na ko kay So, round 1 yatang na ko kay SG. Okay, grabe ka. Although, pareha siya technical ba, grabe ka technical. So, round 1 SG. Round 2 yatang na ko kay Christian. Pag round 3 ba, grabe dikit ito. Itong gihimon yang picture, grabe ka solid pero makita man sa dula bay. Round 1, round 3. SG. Yo, Bird Buds, sa Takemiga, Bagilumbang Cell, University of Quezon. Round 1. Pero di pa ko judge, grabe ka solid sa laban, dikit kayo. Ulisog ko judge. Sa round 1, gata na ako kay Christian, round 2 kay SG. Amen. Round 1 kay SJ, round 2 kay Christian. Then, sa round 3, ito, sulit kayo lang, lisod kay Judge. Kumbaga, 1 inch lang ang labaw. Yata na ko kay Christian ako round 3. Bro, good kayo mong pan bro. Sulit kayo. Thank you. Shout out talaga. Ang boto sa itong judges by 2, 1, pabor para kay Christian. Shout out talaga mo, hindi mo. Shout out ko bubong alay na ka Rodel Villarmo sa Rigon Lobby. Salamat sa Salamat kasi ng tanan. Bisa ko kayo nakapangalan. Nakalabok di ako na. Salamat kayo, Pinag-Dibuldog, Paradox, sa tanang tao na rin. Salamat kasi ng tanan.